Hello po sa ating lahat at ang ating pong kakainin ay adobo na manok at kanin at may pipino. Bago po tayo kumain, magdasal muna. Okay po, sige po, kain na tayo. At pananghalian. At nandito yung aking sabaw. Sabawan natin. At meron din po tayong pineapple juice. Kain na po tayo. Sabayan po ninyo ako sa ating pananghalian. May atay. Hati ng sabaw. Ito po aking adobo pinagsamang panang manok at manok. Pagkawa yung manok. Malamig dito.
Lumamig na. Nagmamantika. Malamig. Salamat po guys sa inyong lahat.
Hanggang po manood kayo na aking video. Salamat. Bye-bye na po. Bye-bye.